Magandang umaga po. Praise the Lord. Magandang umaga po sa inyong lahat. Happy Sabbath Day. Okay, so tayo po ay nasa ikalawang uh, uh, pag-aaral, ikalawang araw ng pag-aaral about the Sabbath. This is very important teachings of the Bible. Ang nakakalungkot sa panahon ngayon in most churches all around the world ay uh, hindi na tinatawag ang Sunday as Sabbath Day. Sa ibang mga churches, kapag na-inform ang mga Christian na uh, Sabbath Day ang Sunday, para bang it is a strange words. Sa panahon ngayon, ang Sunday ay tinawag na na Church Day, Sunday Worship, Sunday Service. Uh and so on and so forth. So marami na tayong pangalan na nailagay. Bagamat may katotohanan din doon. It is a worship service. It is a Sunday service. Tama naman 'yun eh. Pero iba pag tinawag mo yung Sunday as Sabbath day. Tutol ba kayo na tawagin ang Sunday na Sabbath day? Tutol kayo? Sino po rito ang tutol? Otherwise, kung hindi ka na iniwala na ang, sa ang Sabbath day is still intact sa panahon ngayon, isa lang ibig sabihin yan, hindi ka na iniwala na sa Ten Commandments. Hindi na effective sa'yo yung Ten Commandments. So, it is no longer Ten Commandments. It is already a Nine Commandment na lang. Kasi you remove the Sabbath day. Siguro wala namang ganun sa atin dito. Amen. So, lahat tayo, we believe in Ten Commandments and uh, Sabbath day is an integral part Of the commandments of God It is one among the big ten Al Alam natin kung bakit uh, inilagay ang, ten ang ang Sabbath day sa ten commandments It is an integral part of the life that God has given us Okay, so uh, Sapagkat ang ibig sabihin ng Sabbath is rest Hindi po worship but rest. Kaya pag tinanggal mo yung rest na idea sa pagtitipon natin, nawala na, naging, naging malabnaw na ang pagkakaintindi natin. Nawala na siya ng meaning, ng, ng, ng uh, substance. Kung bakit tayo naririto ngayon at kung gaano kahalaga ang pagtitipon na ito. That's why ang behavior ng maraming kristyano ngayon, ang Sunday, how they did they treat on Sunday. Kasi ng hindi na sabat rest eh. Nawala na yung mga, yung mga rules ng Panginoon about sabat, So ngayon, ang attitude natin ngayon, optional. Pupunta ka lang ng Sunday kung kailan mo lang gusto. Kung kailan ka may free time. Alam niyo ba ang tawag sa may Bible? That is profaning the Sabbath day. Okay? So ngayon, Kaya nga mga kapatid, tatandaan po natin sabat, rest. Hindi dapat mawawala yung idea na 'yan sa ating pagtitipon. It is a religious rest. Hindi ka lang nagpapahinga sa may bahay na nagpapakuyak ka. It is not uh, inactivity or cessation from man's activity. It is resting In the Lord, it is resting upon the government of God, resting in the providence of God, resting sa kanyang uh, pagliligtas sa ating buhay, okay? Kaya mahalaga ang idea ng sabat, okay? So ngayon, uh, nung nakaraang linggo, tinalakay natin yung first part, nakita natin na from the Genesis, no? from the after ng creation, ay nireveal ni God kung ano yung seventh day. Ang seventh day ay kung saan ang Panginoon na kumpleto niya na ang kanyang works of creation and then He rested. God Himself rested and He blessed that day, and He sanctified it. Nakita nyo from that uh, word, no? Kung gaano kadakilang araw na to. It is a blessed day. God is sanctifying us every Sabbath. Isipin nyo kung ang attitude mo, you ignore the Sabbath, hindi na sa'yo mahalaga ang pagdalo ng pagkitipon na binili niya ni Apostle Paul, do not forsake the assembly sapagkat may ginagawa ang Panginoon sa atin. Isa lang ang ibig sabihin niyan, pag, pag hindi mataas ang regard mo sa, sa sabat, ayaw mo sa ginagawa ng Diyos na sanctifying work. Ayaw mo sa sanctification na ginagawa ng Holy Spirit sa buhay natin. Ang sanctification is the work of the Holy Spirit in us kinukumpleto niya yung trabaho na inumpisahan niya sa atin. Every Sabbath, we have been sanctified. pini tayo ng Holy Spirit para doon sa eternity that we will receive the, our final ultimate inheritance, which is the glory na ipinangako ng Panginoon sa atin. That we will share the glory of God. Pag hindi mo inonor ang Sabbath at patuloy mo itong napoprofane, huwag kang umasa na kakamtan mo yung mga bagay na yon. Alam niyo ba itong panahon nat natin ngayon? Ito yung, dahil nga sa moderno na ang kaisipan ng mga kristyano. Dahil nawala na rin yung meaning ng sabat, rampant na yung pag natin sa sabat. Rampant. Kaya nga nakakalungkot, kahit mahalaga para sa atin mga kapatid na balikan natin, sapagkat isipin nyo ha, nung unang panahon, nung ginawa ni God ang creation, uh, in six days, sa ang remark ng Panginoon it was good, it was beautiful, it was perfect. and then uh, makita nyo yung joy ng Panginoon, Panginoon, nung after ng creation yung beauty, yung grandeur, yung splendor ng kanyang nilikha, yung kagalakan ng Panginoon kaya nagresya sa aron sa ikapitong araw, and sa, sa kanyang kagalakan he wants to share that joy the joy of our triune God sa buong creation. Okay? So, tatandaan po natin, ang Sabbath is an exclusive day. It is a unique day. It is a blessed day. It is a sanctified day according to our God. Okay? So ngayon, Tatandaan po natin nung nilika ng Diyos ang langit at lupa, sin was not part of the original creation. Ang sin ay pumasok nung ang tao ay bumagsak at niruin niya ang lahat, pati yung creation. Niruin niya everything. Ang tao, mula nung siya ay nagkasala, siya ay restless. Nare-realize ba natin 'yon? We are restless. At ang purpose ng Sabbath is to bring back rest in our lives. Mahalaga ba sa 'yong kapahingaan? <coughs> And then we will complain sa ating mga work. Puro trabaho na lang. Ang dami na pinapatrabaho ng boss ko. Puro ganto ganto pag napagod na, na ako. then you you complain. And then you do not observe the Sabbath. Saan ka pa susulong? Sabbath was meant to give us rest. Magpapahinga ka sa iyong sa Panginoon. Palalayain ka ng Panginoon saan? Sa sarili mo. Okay? So napag-aralan natin ano kung ano ang purpose ng Sabbath nung last time. Ang Sabbath I basically is the order of creation. It is the pattern ng creation how life works. Nagbigay si God ng anim na araw na gawin mo na lahat ng dapat mong gawin. Pero yung isang araw ay para sa kanya that he may refresh you, that he may sanctify you, that he may bless you and make you complete and prepare you for eternity. Mahalaga ba 'yan o hindi? Kaya nga tatandaan ninyo, the whole creation needs rest sapagkat ang buong creation ay bumagsak sa kasalanan. Restless pati mga puno, pati lupa, pati mga hayop, kaya kasama yan sa, sa salvation ng Panginoon. Napakalawak ng paksa ng, uh, ng sabat at uh, marami pa tayong tatalakay nito sa mga susunod na mga linggo. Okay? So, after Genesis chapter 2, ni-reveal ng Panginoon kung ano ang sabat, the original formation of sabat day. And then, after the longest time, sa Exodus chapter 16 na ang sumunod na account. At ito, ay nagumpisa ng si God ay ibigay yung imposition papaano susundin ang sabat. At dito sa, lo, sa dito sa may tagpong ito, mahalaga ito sapagkat dito natin makikita yung original intent ng Diyos kung bakit natin kinakailangan um, i-observe ang sabat. Ang sabat ay hindi para sa Diyos. Ang sabat ay ginawa ng Panginoon para sa atin. Not man for sabat. Sabat was made for man. To help us, to alleviate yung burden na meron tayo, ta to release us from heavy loads na pasan-pasan natin, araw-araw. Ang tao, restless siya physically, mentally, spiritually, emotionally, socially, etc. etc. Restless siya. Kaya kung ididinay mo ang katotohanan ng iyan, ibig sabihin, you don't need Sabbath rest. Sino rito yung wala, free siya sa emotional stress? Bukang bibigang ngayon eh, puro stress eh, wala kang narinig, stress, depression, bakit hindi ko gano'ng importante ang sabat? We complain about many things, but we do not observe yung sabat. We are not serious about the sabat. That's why ang Panginoon, hindi na napapansin, pinaparis din kayo ng Panginoon eh. Lalo niya, dinagdagdagan yung stress ninyo sa trabaho. Lalong gumugulo ang buhay mo dahil sa hindi mo pag-honor sa sabat ng Panginoon. At iyan ay pagmamahal ng Diyos sa inyo kasi mahal niya kayo. Okay? Ano po yung natutunan natin noong nakaraan dito sa Exodus 16? Ang Exodus 16 ay tinuruan ng Diyos ang tao papaano magtiwala sa Diyos hindi sa sarili niyang lakas. Buhat ng tayo ay bumagsak sa kasalanan. Alam niyo ba na divert na yung ating pagtitiwala? Mula sa pagtitiwala sa Diyos, ang pagtitiwala mo ay nasa sarili mo ng lakas nasa abilidad mo na, sa magagawa mo, sa talino mo, sa lakas ng kapwa-tao mo na ang hiningain na sa ilong lang. Kaya ang sabat, tinuturuan tayo ng Panginoon na muli tayong mag sa Diyos rather than sa ating mga sarili. Tinuruan tayo sa, sa tagpong ito kung paano tayo magtitiwala sa government ng ating Diyos. Magkitiwala ka sa kanyang divine providence Amen Kaya nga binigay ng Diyos ang batas na ito na in, in, in relation In connection doon sa may mana from heaven Kung papaano nagsisynchronize yung provision ng Diyos sa atin Yung means ng Diyos to provide for our needs Doon sa may sabat Anim na araw niyang ibibigay ang kanyang pangang ang pangangailangan ng tao sa loob ng anim na araw. Sa pagdating na ikaanim na araw, doble ang provision ng Diyos para sufficient siya hanggang sa may Sabbath rest habang nagpapahinga ka kung baga sa company may bayad ka. <coughs> Pero kitang-kita natin dito yung tao. Grabe yung relay sa sarili niya. Grabe yung abilidad niya. Sabi ng Panginoon, kumuha ka lang ng eksakto lang para sa iyo, sa pamilya mo. Ang ginawa, niya, kumuha siya ng mas marami. More than doon sa need niya. Ano nangyari? Inuod. Alam niyo ba, ilagay niyo yan sa ating actual na pangyayari? Mag-overtime ka man na mag-overtime sa may trabaho mo. Hindi ka man na-asenso. You will not succeed in life because you do not own yung time. Hindi ikaw ang nagpapatakbo ng universe si God. Ang problema lang dito, yung papaano mo ina-admit na si God ang Panginoon, sovereign over everything. That's the issue. Kaya nga sabi ng Panginoon, ibibigay ko itong mana na ito to test them. Titignan ko kung susunod sila sa aking instruction. Sapagkat tayo, we are born stubborn people. Kaya nga, kinumparas may Bible na ano? kambing. Inutosan ka ng Panginoon, itong binibigay siya ng Panginoon, gagawin mo, the, the opposite. Kambing. Masakit ano, hindi po ba? Ouch. Sorry po, nung nasaktan kayo. Pero we are, ang Bible is very implicit sa word na yan. He used that word over and over again to describe ang mga tao. Stubborn. Ayaw nating mabrand na stubborn. So, wag nating babayunit ang sabat. Makinig tayo sa Panginoon. Ginogobern niya ang buhay natin. Hindi ikaw ang magseset ng terms ng buhay mo. Si God as your Lord. Kinokompess mo siyang Lord. Kinokompess mo siyang Diyos mo. Sabi nga ni Christ, tinatawag mo kong Lord, Lord, you do not obey my voice. Amen? So ngayon, at nung pagdating ng sixth day, o sabi ng Panginoon, o kumuha kayo, sabi ni Moses, kumuha kayo ng dobling rasyon. One omer, halos isang galon na mana. Pagdating ng sixth day, doble kunin nyo. O yung iba kumuha ng doble hindi nga inuud kinabukasan. Kasi ta, ang Panginoon, He is the, the sovereign Lord. Siya ang nagdi-dictate ng terms ng buhay natin. Sa pamamagitan nito ay naipakita niya how the principle of life works. Not in our terms, but in the terms of our sovereign God. And then on the seventh day, sabi ng Panginoon, walang lalabas ng bahay. Wala kayong makukuha. Kita mo gano'ng kakistabo ng mga tao. Lumabas pa rin yung iba para manguha. Sigurista. Wala naman sila nakuha. Useless ang effort ninyo. Magpagal kayo magpagal. Gawin ninyo lahat ng gusto ninyo pag sabat. Sige. Tignan ko kung mag-a-advance kayo sa buhay. Panoodin mo mismo sarili mo, record mo kung mag advance ka sa buhay, kung magpo-prosper ka in Kasi papatunayan mo eh, na mali ang sigad eh, mas tama ka. Tama? Then see, panoodin mo buhay mo. Kung bumubuti ba ang buhay mo, lumiligaya ka ba, pumapayapa ka ba, umuulad ba lahat sa buhay mo, makinig ka, paobserba mo buhay mo. Ngayon, kung ayaw mo mangyari yon, kung pagod ka na sa sarili mong gawa, then observe the Sabbath. Okay. So ngayon, that was Exodus 16. Now, Exodus 20. Alam naman niyo Exodus 20. Yan na yung kung saan binigay yung commandment. The Ten Commandments. At integral part ng Ten Commandments ang Sabbath. Remember the Sabbath day to keep it holy. Six days kayo magkatrabaho at gawin niyo lahat na. Lahat ng labada, lahat ng trabaho niyo, lahat ng ano, gawin niyo ninyo in six days. But on the seventh day, magpahinga ka. You and your servants, pati mga hayop, magpapahinga. Kasi pag nagpahinga ka, magpapahinga yung hayop mo eh. Pag nagpahinga ka, magpapahinga pati mga ginagamit mo mga machines. Lahat magpapahinga. Pati lupa magpapahinga, pati puno magpapahinga, lahat magpapahinga. Pati field magpapahinga. Nakita niyo yung chain reaction na yon? Kasi iyan ang design ng Panginoong Diyos. Buhat ng bumagsak ang mundong ito sa kasalanan, restless na siya. At disenyo ng Panginoong Yesus, plano niya na ang tao ay bibigyan niya ng kapahingaan. At ang ultimacy ng, kapay, ng, ng ito ay sa pagbabalik ng Panginoong Yesus. Kaya ang daming forms ng sabat. Merong weekly sabat, merong annual sabat, meron yung every seven year na sabat, at meron yung on the 50th, magkaka-count ka ng seven, seven years. Seven times seven is 49. And on the 50th is jubilee year. At makikita nyo doon sa mga formation ng sabat na yon yung jubilee ang pinaka-ultimate na manifestation kung ano ang sabat according to the mind of God. Palalayain niya ang creation. Palalayain niya lalo na ang mga tao. Kung nabasa niyo ang jubilee, hindi yung jubilee na sineselebit ng Roman Catholic, malayong malayo yung sa totoong jubilee ng Biblia. Okay? So ngayon, Tatandaan po natin, ang Ten Commandments, it sets forth the principle of life under God. Papaano si God nagro-rule sa atin? Defiance of the Ten Commandments is the defiance of the rule of God over you. Kaya pag ikaw, you honor God, you observe mo ang lahat ng ito. And the reference, according to, to this commandment, the reference point of Sabbath ay yung sixth day and seventh. Okay? Six day ka magkatrabaho, seventh magpapahinga ka. Lahat magpapahinga. Pati, sabi nga rito sa may Exodus 34 verse 21, Six days you shall work, but on the seventh day you shall rest in flowing time or in harvest, you shall rest. Regardless, kunyari ito yung araw, kunyari negosyante ka, ito yung araw na malaki sana ang profit. Sabi ng Panginoon, you will rest. Amen? Magpapahinga ka. Hindi ba? Minsan ng Sunday, ayon sa mga negosyante, iyan yung may pinak na ano. Sabi ng Panginoon, sino ang susundin mo. Kaya nga binigay yung batas na eh. Panonood din ka ng Panginoon kung kanino ka makikinig sa tinig ng Diyos mo o sa tinig mo. Pag pumasok yung isipan na sayang yung kikitain ko ngayon. Siguro naman intindihan ako ng Panginoon. Undermining the law of God is a serious offense against God. Yan ang kasalanan ni Adan. Yan ang kasalanan ni King Saul. Undermining. Minamaliit mo yung utos ng Diyos sa'yo. Nire-reverse mo yung, yung command ng Diyos by your own thinking. Mabait naman ng Diyos, maawain naman ng Diyos, maintindihan niya naman ako. That is foolishness. Ngayon, after 40 years of wilderness, after Exodus 20, nung sila ay papasok na sa may promised land, inulit ulit ni God ang Ten Commandments sa Deuteronomy chapter 5. And this time, look, <coughs> look at the reference point. Halos the same from verse 12 up to verse 14. Parehas ang content. Ngayon, ang pagkakaiba yung verse 15. You shall remember, Kanina, kaya mo i-observe ang Sabbath kasi siya yung pattern of creation. The natural pattern of creation. Okay? Lahat ay magkatrabaho on the sixth day, on the seventh day, lahat magpapahinga. Okay? Dito, iba ang reference. Sabi rito, You shall remember that you were a slave in the land of Egypt and the Lord your God brought you out of there by a mighty hand of God by an outstretched arm, therefore, the Lord your God commanded you to observe the Sabbath day. Was, ano ang difference? Ang reference point ay kung saan sila iniligtas ng Diyos. So, therefore, so ngayon, ang uh, ang meaning, binigyan tayo ng Diyos ng, ng mas malalim na meaning ng Sabbath, kasi ang buong creation ay bumagsak sa kasalanan at nangangailangan ito ng pagliligtas nangangailangan ito ng redemption. Okay? So, ang reference, ganun pa rin. Kaya nga sa bayang Israel, kung titignan nyo yung reference point, gumawa si God ng panibagong kalendar na tinatawag na Hebrew calendar na kung saan ang first month is Abib and so on and so forth. So, sinet ng Panginoon at nag-start yung calendar nila kung papaano sila niligtas ng Panginoon. Okay, so yun na ang reference. The reference of the calendar of God sa ating buhay ay kung papaano si Christ, hindi niya napansin sa New Testament, ang Sabbath, uh, yung patay si Christ during the Passover. During the regular Sabbath, patay si Christ noon. Nung nag si Christ on the first day of the week, or the 8th day tinalakay natin dito yan. Nagresurrect si God sa another week, sa beginning of another week. At iyon na ang naging reference point ng lahat ng Christians all over the world. Doon na tayo kaya nga ang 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 ating celebration is Sunday, not Saturday, okay? Kasi it is the beginning of the week. The first day of the week where Christ is resurrected from the dead. Okay? So ngayon, kaya mahalaga mga kapatid na maintindihan natin na as we celebrate yung Sabbath, ay uh, nakikita natin yung hope of redemption hindi lamang natin, kundi yung buong creation na ibabalik ng Panginoon yung rest. Ang rest ay magiging ganap sa lahat, hindi lamang sa mga hinirang ng Panginoon hanggang sa buong mundo. At tinalaki natin yan partly nung last week. Ngayon, pag-usapan natin yung Sabbath violation. Isipin nyo mga kapatida. Okay. Sabi rito, Speak to the sons of Israel, saying, You shall surely observe my Sabbaths, for this is a sign between me and you throughout your generations, that you may know that I am the Lord who sanctifies you. Therefore, You are to observe the Sabbath it is holy for you according to our God Kaya nga pag hindi mo siya inobserve you desecrate the Sabbath you profane the Sabbath ang word na profane is opposite of holy And everyone who profanes it shall surely be put to death. And whoever does any work on it, that person shall be cut off from among his people, says the Lord. Hindi po sabi ni Pastor Jess. For in six days, Work may be done. Gawin niyo na lahat. Magkula na kayo, lahat na ng ano, gawin niyo. Magkalakal na kayo, mag-business na kayo, lahat gawin na ninyo on the sixth day. But on the seventh day, you have to rest. Pagpapahinga niyo lahat, pati mga servants ninyo, pati mga hayop ninyo, pagpahingain niyo lahat, pati bukid ninyo, pagpahingain niyo lahat. Okay? It is a Sabbath of complete rest. Holy to the Lord. Kung holy sa, sa Diyos, holy din sa atin. And whoever does any work on the Sabbath shall surely be put to death. Okay, maaring magkocontest kay pastor, nasa New Testament na tayo, wala na yung ano, wala na yung indictment of the law. Wala na tayo sa curse. Yes, I agree with you. But yan ba ang magbibigay ng justification sa iyo para i-violate mo ang sabat ngayon? Otherwise, kung paniniwala mo, wala ng sabat ngayon. So, therefore, nine commandments na lang tayo ngayon. Hindi na ten commandments. Naalala niyo yung sabi ni Apostle Paul, ngayon, we are saved by grace. Nangangahulugan ba, ngayong nasa grace ka na, ay magpapatuloy ka, ka sa pagkakasala? Sabi ni Apostle Paul, may it never be. Mali ang pagkakaintindi mo sa grace ng Panginoon. Ang purpose ng grace ay para iligtas ka, ibalik ka uli sa original na kalalagayan mo sa harapan ng Panginoon. Hindi para magpatuloy ka sa disobedient life mo. Ang grace, tutulungan ka na makatayo, makabalik sa Diyos. Tutulungan ka ng grace na ma-refresh ka, makapanumbalik ka buong being mo sa Panginoon. But hindi yan license to commit sin. Ganun din. Tinanggal ng Diyos ang indictment sa New Testament. Tinanggal na yung curse of the law. Wala nang death penalty ngayon kung literally. Pero sa next week, makikita ninyo, it is still intact. Hindi, hindi sa atin na mga tinawag ng Panginoon. Pero sa lahat ng mga bansa, mas maintindihan nyo yan as we read the Word of God. Okay? At kayo mismo witness sa nangyayari sa ating sa paligid at sa buong mundo. It is a Sabbath penalty ng Panginoon sa mga bansa. Because God owns the land. He's the owner of everything here on earth. Hindi tayo. Okay? So ngayon, the sons of Israel shall observe the Sabbath to celebrate the Sabbath throughout their generations as a perpetual covenant. It is perpetual. It is eternal covenant because it is a sign between me and the sons of Israel forever. Hindi po pwede mawala ang Sabbath. Ang Sabbath ay hanggang sa pagbabalik ni Christ. Alam niyo ba pagdating natin doon, that is the ultimate Sabbath. Still, kaya nga sabi nga sa Hebrews chapter 4 sa discussion ni Apostle Paul, ang Sabbath is still naka-open, available para sa atin. So ngayon, hindi po pwedeng mawala yan. It is a perpetual covenant from old to new covenant. Ang natanggal lang sa asa covenant ay yung indictment against yung curse na inimpose ni God against us. Yun lang natanggal. Pero yung sabat, dire-diretso yan. Amen? So ngayon, kasi, ang sabat, hindi mo po pwedeng burahin yan. Kasi sign yan eh. Sign yan ng Diyos. Sabi rito, sign, it is a sign between me and my people forever. So pag inalis mo yung sabat, tinanggal mo yung sign mo sa yung Diyos. Sign of what? Sign ng iyong relationship with your God. Sign of His government over us. Sign of His covenant for us. Kaya, pag binayulit mo ang sabat, It affects everything. It affects your relationship with your God, His government, and His covenant with us. Okay? So ngayon, isipin nyo death penalty. Grabe. Kung hindi seryosong bagay, kung hindi seryosong bagay ang, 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 uh, ang sabat violation, bakit siya na i-categorize sa capital offense? E, alam naman ninyo yung capital offense, di ba? Noong, lalo ng panahon natin, no, na meron pang death penalty noon, noong time ni Marcos, yung drug lord nga lang na si Lim Seng, firing squad, drug yun, Noon, pag nag-rape ka, nag ka, no, ganito, mga, mga heinous crimes, ay death penalty yon, capital offense. And yet, ikakategorize mo yung, yung, penal, yung penalty ng sabat violation sa capital offense. So, ibig sabihin, grabe yan. Hindi siya simpleng bagay. Nagaya ng ginagawa ng ngayon na bang simpleng bagay lang dahil nga because of our ignorance sa word ng Panginoon and also because of our stubbornness we defy many times over and over again ang Sabbath. Hindi mo alam you defy the rule of God over you. You are creating your own terms of life. Ang ibig sabi lang you don't need God. You don't need the holiness of God. You don't need the, the sanctifying work of the Holy Spirit. You don't need everything from God. If you constantly disobey the Sabbath. Sign yan eh. Sign yan. You cannot remove that. So ngayon, isipin nyo ano, pag-usapan natin, because sabi rito, that they may know that I am the Lord who sanctifies you. Isipin niyo mga kapatid, ano? Every Sunday, sa tingin niyo, nasa-sanctify kayo? Ang sanctification kasi ganito yun eh. Tayo, isipin mo, no? Ang lalim ng kinabagsakan natin sa kasalanan. Ngayon, nung niridim tayo ng Panginoon, ang ginawa ng Diyos, hindi lamang yung niligtas ka sa apoy ng pierno. Hindi lamang yung niligtas ka sa puot ng Diyos. Ang ginawa ng Diyos, Bagamat niligtas ka na, pero naandyan pa yung bakas mo sa mundo, ang laki pa ng kapit ng kasalanan sa'yo. Kaya ibinigay ang Holy Spirit. Ano ang trabaho ng Holy Spirit? Para isanctify is ka. Yung, yung, yung pagkakahubog ng kasalanan sa buhay mo, malalim ang pagkakaukit yun eh, ng kasalanan sa buhay natin, ay unti-unti kang tutulungan na makonform sa image ng Diyos mo. Unti-unti. Hindi biglaan. Unti-unti. Every sabat sinasanctify tayo ng Diyos. Every time na nakapakinig ka ng Word of God, you have been sanctified. Sa mga preaching dito, bagamat minsan masakit, sobra naman si Pastor Magsalita, dire-direcho. Mga kapatid, it is for, for your own good. Anong gusto ninyo yung preacher na magaling mang bola? Magaling mag-flatter sa palpit. Mga kapatid, mahal kayo ng Diyos. Pagpapalain kayo ng Diyos, kahit hindi, he, he didn't even bother to warn. Katulad ni Joel Austin. Kaya ang dami-dami, thousand-thousand sila. Kasi never na si Joel Austin nagbanggit sa tungkol sa kasalanan. At si Joel Austin ay all idol ng marami mga churches sa Pilipinas. Kasi, Maharuyo pagkset kasi Joelosten, but he never rebuked people of God from their sin, from their blatant sin against God. He never rebuked yung mga talagang natiwali yung mga yung mga rebellious against God. He never, never do that. Ang ang gospel ni Joey Joelosten is a compromised gospel. So ngayon. Okay, so mahalaga ito mga kapatid na maintindihan natin. Okay. So next. Ito isa ito sa mga uh, prohibitions na ano, na napaka-sensitive nito. Pag na-misinterpret mo to, tulad ng ginawa ng, ng mga parisis, ay uh, maaring akalain mong very literal ito. Okay. Sabi rito, for six days work may be done. But on the seventh day, you shall have a holy day. A Sabbath of complete rest. Naintindihan niyo mga kapatid? A Sabbath of complete rest. Totally, you will rest. Gusto ng Diyos na magpahinga ka. Kasi may ginagawa si God. Aside na makapakinig ka sa, sa preaching every Sunday, may ginagawa si God para sa'yo na hindi mo alam. Nagtatrabaho ang Holy Spirit within us without our knowledge. Okay? Kinukompleto ka ng Holy Spirit. Okay. So ngayon, whoever does any work on it shall be put to death. Okay? And then pinasok niya to. This is very controversial, ano? You shall not kindle a fire in any of your dwellings on the Sabbath day. Pag tinignan mo to ng very literal, kaya nga very crucial itong ano na to, no? Itong pagtuturo na to. Kasi uh, pag mali din yung pagtuturo ko, malalabas na, malalapas tanga ko ang commandment ng Panginoon. Pero, pupunta tayo sa mga biblical account para makita nyo yung talagang yung intent of the law. Ang titignan natin dito, talaga nga bang intention ni God na hindi talaga magparekit ng apoy? Kasi tayo every Sunday, kumakain, kumakain tayo rito eh. Nagluluto tayo sa mga bahay natin eh. Nagluto ba kayo ng walang apoy? Eh, pastor, gumamit mo ako ng rice cooker. Hindi kami nagparikit ng apoy kasi hindi kuryente yung aming ano. Oo. Oh, Ma, alam nyo, mga kapalit, no? pag-usapan natin mamaya. Hindi mo ba alam pag ikaw ay nag-start ng kotse mo, you burn fuel? Hindi nyo ba alam pag nag-on ka ng ilaw niya, nag-burn ka ng energy? Okay, pag-uusapan natin mamaya yan ha. Pero, uh, iano natin dito yung, kasi ang daming dito, dahil sa misinterpretation nito, gumawa ang, ang parisis ng napakaraming rules at naging masalimuot ang sabat. Okay, pupuntahan natin yan. Pero dito ay mag-start sa may sabat controversy. Okay, ito yung panahon na nag, habang nagmi-minister sila ang Panginoong Yesus, kanyang mga disciple, napadaan sila sa isang grain field. And then, siyempre, nagutom na sila. Eh, sabat yun. Nang, alam mo, nag, ano sila, kumuha sila ng mga butil at kiniskis kis nilang ganon. Dalawang offense nila sa may parisi. Hindi sa Diyos, ha? Dalawang offense nila sa man-made rule ng parisi. I, I, I want you to distinguish, ha? Iba yung rule ni God, iba yung law ni God, iba yung law of man. Nung panahong ito, ang daming ginawa ng Pharisees na man-made laws na nasapawa niya yung totoong law. Okay? At ina-accuse nila yung mga tao as violator of Sabbath na hindi innocent naman. Okay? So ngayon, eto na. So sinita sila ng parisi, dalawa yung offense ng kanyang mga alagad. Oh, araw ng Sabbath ngayon, bakit kayo unang-una nagharvest harvest Yung nag-pluck ka ng ears ng, ng trigo, harvesting na sa kanila yon. Plus yung binuksan mo yung palay, that is threshing. Violation, another, dalawang, two counts ng violation. So ngayon, de, ganyan, ganyan, ganyan. And yung sabi ng Panginoong Yesus, sabi sa kanila, hindi nyo ba narinig, sabi ng ganun ng Panginoong Yesus sa mga parisis, hindi nyo ba narinig yung sinasabi ng law na Uh, si, si David, tabing ganon, nung sila'y pumunta, nung sila'y nagutom, yung kasama niyang mga soldiers niya, pumunta sila sa may temple at pinakain sila ng tinapay. Na yung tinapay na yun ay dedicated yun kasi merong tinapay doon pa sa, ano, eh, sa temple, yung, temp, uh, yung showbread na niluluto yun araw-araw para sa, sa Panginoon. Laging may tinapay doon. E eh, pinakain ni, ng high priest sa kaila David. Pero sabi nga they are innocent. They are innocent. Sabi ni David. So, di, talagang grabe yung ano na yun. And then, pangalawa, hindi nyo ba alam, hindi nyo ba nabasa sa law, na ang mga priest, every Sunday, nababayulate nila ang sabat and yet they are innocent? Oo oh, nga naman. Kasi, biro ba naman sa temple ha? araw-araw silang nagkakatay. Sa ginawa ng ano, bawal ang magkatay. Eh, araw-araw silang nagkakatay doon. Merong daily burnt offering doon. May mga sin offering doon. Araw-araw silang nagkakatay. Araw-araw silang skin. Eh, another offense skinning ng animal. Di ba? Tapos, yung magparikit ng apoy, eh, araw-araw required yun eh. Magluluto sila ng showbread, araw-araw yun. Magsisindi sila ng stand, burning sa, sa temple, araw-araw nila nababayulit ang sabat and yet they are innocent. Tayo. Di ba? Nagluluto tayo. Pero hindi tayo nagkakasala. Kumakain tayo. Nagbubuhat tayo ng mga upuan after the service. Actually, carrying yan eh. Kung sa salon ng ano, carrying yan. Nagwalis ka pag Sunday. That is violation ng Sabbath according to my parishes. So ngayon, kaya nga importante dito mga kapatid, na maintindihan nyo yung intent of the law. Ano nga ba talaga yung pinagbabawal ng Diyos? Okay, ngayon, ang sabi ng Panginoong Yesus, but if you have not, if you had known what this means, I desire compassion and not sacrifice. You would not have condemned the innocent. Innocent yung kanyang alagad nung sila'y pumitas, bakit? Ito po yung batas sa, sa When you enter your neighbor's vineyard, and then you, you may eat grapes, sabi ng Diyos. Pag ka sa grape, kunyari, si, si Brother uh, Juan, meron siyang maisan, meron siyang mga tindang. Kunyari, may pumunta doon at pumitas ng mais, at kumain sila. Okay lang kay God, John. Sige. Yung kung hanggang sa mabusog ka, kunyari, Uh, ilang mais bang kaya niyong ubusin, mga kapatid? Sampung mais. O sige, pumunta kayo doon, kumain kayo ng sampung mais. Pero, huwag kang magdadala ng sako. Huwag kang babao ng sili. Silipin. Okay? But you shall not put any in your basket. Ibang usapan na yan. You may enter a neighbor's standing grain, and you shall pluck the heads with your hand, but you shall not wield a sickle. Ibang usapan na yan, harvesting na talaga yon. What does the Lord mean? Ano yung intent ng law? Sa sabat, po pwede yung pangangailangan mo lang. Gaya nung sa may Exodus 16, kumuha lang kayo ng pangangailangan ninyo. Okay lang yon. Wala kang nababiolate. Okay? Pero, ibang usapan na yung meron kang hawak na sako, meron ka pang tiklis, meron ka pang truck, meron ka pang mga ano, ay ibang usapan yan. Negosyo na yan. O, nakita niyo yung intent ng law. Okay. So ngayon, na-misinterpret ng mga parisis ang law. Alam niyo ba, ang parisis ay gumawa ng tinatawag na melachot. Melachot. 39 ninth rule, at ito po yun, 39 uh, classification ng violation ng Sabbath. O, tignan natin ha. Carrying, burning, extinguishing. Kaya pag na may sunog, they are not allowed to put that off. Kunyari sa may bahay mo, nagkatubig, alam nyo ba, nakakatawa kasi Itong mga classification na to, meron pa itong mga explanation. Yung explanation niya ng masalimuot. Kunyari, binasa ko kasi yung ilan. Sobrang dami kasi kung kaya nakakabor basahin. Kunyari na lang ano, yung nagkakasunog. They are not allowed to put off the fire. Okay. Kasi magkakasala sila, so, mababayot niyan sa Man-made rules yan, ha? Hindi po law of God yan. Lola ng parisiya, dapat na pinapa sa mga tao. Ngayon, ganito. Except kung nature, 'yung ang ang direct cost ng pag pagextinguish ng fire is nature, 'yung hangin. Kaya ang gagawin mo, buksan mo lang yung mga bintana, hayaan mo 'yung apoy. Hayan. Napaka-absurd ng uh, aron nila. And then ito pa. Ah, uh, nabasa ko dito sa ano, mga regulation nila, pwede ka magdala ng mga gallons ng tubig. Kung may fire dyan, magdala ka ng mga gallons. Pag nasunog ng apoy 'yung galon at nabutas, mataano niya 'yung 'yung tubig allowed John, Eh, nagbuhat ka ng galon eh. Di ba? Yulation din yun. Oh, kering. At saka alam nyo ba, kawawa doon yung mga may saklay, mga pilay. Kasi, kapag nagsasaklay sila, pilay sila, at kumayod yung kanyang saklay sa lupa, flowing. Kaya pag nagbuhat ka ng mga gamit, si Tuita hindi sasayad sa lupa kasi makakasuhan ka ng flowing. O, oh, ayan. Ah, uh, finishing, writing, erasing. Pag at natamaan, yung pagbubura mo ngayon, sobrang laki na may dalawang letters. You are violators of Sabbath. Grabe, napaka-absurd. Erasing, cooking, washing, sewing, uh, tearing, knotting, untying, shaping, plowing, planting, reaping, harvesting, and so on and so forth. Okay. Alam nyo ba? Oo. Ang dami, no? Uh, For example, mga kapatid, ito. Itong burning, lalo na itong modern times, no? itong modern Jew ngayon. Kasi alam nila, kapag nagbukas ka ng rep, i-on yung ilaw. Ngayon, kasi mab mababayulit nila yung sabat, kasi burning yun eh. Alam mo ba ang ginawa ng Israel? Gumawa, gumawa sila ng mga automatic na ano, may mga appliances na automatic na, na nakalagay sabat mood. O, yung sila na ang, yung pagdating ng sabat, automatic yun, mag, mag, mamamatay yung mga ilaw, no, mga ganito. O, meron silang specially designed sabat appliances. <coughs> That's very absurd. Okay? So ngayon, ah, ito pa, no? Kunyari ikaw na dislocate yung kamay mo, o napilay ka, nag sprain ka. Ah, hindi, bawal yon, bawal yon ayusin. Maghintay ka pang matapos yung sabat. Di ba nakita nyo yung, sa ano, yung music festival sa Israel? Bakit walang mga military doon? Because it was sabat. Okay? Tinaon nila sa may sabat. Dahil alam nilang walang mga military. Ang mga tao, nagpapahinga sila. Okay. Okay, so, eto pa. Ah, uh, Alam nyo ba, isa sa mga matitindi nilang nga uh, pinagdebatihan ay yung kakain ba sila ng itlog? Magpahang, ngayon pinagdebatihan nila yan. Allowed ba silang kumain ng itlog? Alam nyo kung bakit? Papaano kung ang itlog na yan ay nilabor yan nung, nung, ano, nung last week na ano, sabat? Hindi sila sure kung ito ba ay product ng labor ng chicken nung ano, eh kung, dapat lagyan nila ng date, ano? <laughs> Sabat day. <laughs> Sabat day egg. O, huwag bibilihin yan. Grabe. Napaka-absurd. Yung, yung details na yan, yung ginawa nila, available naman niya sa internet, eh, mapapanood nyo. Napaka-absurd. Grabe. So ngayon, ah uh, mga kapatid, ang, ang, walang ano, walang um, actually kung titignan mo ano, uh, kunya reto, nag-travel ano ka, naglalakad ka. Allowed ka lang maglakad hanggang 1999 steps. That is equivalent to 800 meters. Allowed ka lang. Pag nag 2000 steps ka na, violator ka ng sabat. Okay, So nakita nyo yung absurdity ng man-made rules? Na sobrahan nila yung interpretation. Ngayon, tatandaan natin ito ay hindi ito pinag-utos ng Diyos. Wala ito sa batas ng Panginoon. Na misinterpret nila yung law na yon na huwag ka magpaparikit ng apoy. Ano yung point doon? Ang pinagbabawal ng Diyos doon yung mag magluto ka sa may bahay Magpainit ka ng tubig. Sa kailan may mga rules pa yan, yung pagbobol ng tubig, pagpapainit ng pagkain, yung pagpapainit ng pagkain po pwede, pero yung pagbobol ng tubig, that's ba? Grabe. Saan nila yung mga rules na yon? Pero sa Panginoon, walang problema magparikit ka ng apoy kung ito ay necessary sa pangangailangan nyo araw-araw, kahit sa sabat. Walang problema na magbuhat, walang problema sa mga ganito. Ang problema ay yung nagparikit ka ng apoy para pang negosyo mo bukas sa Monday. Ang talagang pinagbabawal ng Diyos at pupuntahan natin ngayon, ano nga ba talaga ang pinag ano talaga ang batas na pinagbabawal ng Panginoon? Yung pagdenegosyo during Sabbath. Yan ang number one na pinagbabawal ng Panginoon. Sorry po sa mga negosyante natin dito, ha? Ta talagang ano po, kung talagang mahal niyo ang Panginoon, patawarin niyo po ako. I have to tell you uh, the, the truth. Ang pinagbabawal talaga ni God ay hindi yung mga personal na consumption, personal na gagamitin mo sa may bahay. Ang pinagbabawal ni God ay yung intended for for business, for trading, for commerce. At iyan ang napakaraming mga batas lalo sa Nehemiah. Okay, pupuntahan po natin 'yan. Kaya nga pinag-utos ni Nehemiah chapter 10 verse 31. As for the people of the land, yung mga, mga non-Jewish na nag, nagdadala ng mga, mga paninda nila, or wares or any grain on Sabbath to sell, sabi ni Nehemiah, we will not buy on them on Sabbath. We will not buy from them on Sabbath. So it is about business. Okay? Sa mga kapatid ng negosyante, kurutin nyo na lang po kung mamaya pagkatapos ng service, ha? hindi po kayo mababayulit ang sabat. Mamahalin ko pa rin po kayo, basta masabi ko lang po yung katotohanan Sorry po. Okay. In those days, I saw in Judah some, sabi ni ito ah, in those days I saw in Judah some who were treading wine presses on the Sabbath and bringing uh, in sacks of grain and loading them on donkeys, as well as wine, grapes, pigs, and all kinds of loads. And they brought them into Jerusalem on the Sabbath day So I admonished them on that day uh, on the day they sold food and another and also men from Tyre were living there who imported fish and all kinds of merchandise and sold them to the sons of Judah on the Sabbath even in Jerusalem then I reprimanded the nobles of Judah and said to them what is this evil that you are doing by profaning Sabbath That's evil mga kapatid sorry po ha it is evil to sell. Pupwede naman siguro tayo, uh, ano natin, kunyari, negosyante ka, o gusto mag-sell. Kasi, kasi yung Sunday, kasi magandang opportunity, hindi po ba? Pero, why not na, no Total, may chatroom naman tayo. Magbenta kayo sa chatroom natin. Okay? Magbenta kayo doon, and then, pick upin ninyo, o, i deliver sa inyo, pag-usapan ninyo. But, not on Sunday. Not on Sabbath day. I love you with the love of the Lord. Okay. Then I asked, uh, so what is this evil that you are doing in, by profaning the Sabbath day? Did you not your fathers do the same so that our God brought on us on the city all this trouble? Yet you are adding to the wrath on Israel by profaning the Sabbath wala nang ibang wala nang ibang prohibition sa talagang well explained na sapat violation except yung trading or covers. Pero yung magbuhat ka, yung kumain ka ng itlog, yung walang problema diyan mga kapatid. Amen po ba? Walang problema po. Yan. Walang sabat violation diyan. Anything na ginagawa sa Panginoon, kunyari mayroon tayong anniversary, ang dami nating bubuhatin, ang dami nating gagawin, di ba? We work. We do not see. We are innocent. Kasi ginawa ng katrabaho tayo sa Panginoon. Okay? So, gawin na natin lahat ng commerce natin sa six days. But on the Sabbath day, mag-rest tayong lahat sa Panginoon. Let us be sanctified by the Word of God. And then, pinagpatuloy pa ni Nehemiah, it came about that just as it grew dark at the gates of Jerusalem before the Sabbath, I commanded that the door should be shut and that they should not open until after Sabbath. <clears throat> Siguro naman, hindi natin iuutos dito yan. Bakit? <laughs> baka sa labas yung mga negosyante. Diyan gagawin yan dito. Alam kong mahal ninyo ang Panginoon. Kayo na mismo ang mag, uh, mag -go govern sa inyong mga sarili. Okay? Baka naman yung mga panindan niyo na sa labas. <laughs> okay? Okay, so kung dating nagawa natin ito not because of our ignorance. But now You know the word of God, okay? Don't do that again. Okay. So, then I stationed some of my servants at the gates so that no load would be carried on the Sabbath day. Once or twice, the traders and merchants of every kind of merchandise spent the night outside. Titindiyo no? Natutulog sila sa labas ng gate. Yung mga merchant. Okay. Then I warned them and said to them, sabi ni Nehemiah, "Why do you spend the night in front of the wall? If you do so again, I will use force against you." Ang <laughs> na si Nehemiah. Kasi titigas ng mga merchant, eh, no? Kasi ang ang merchant, wala siyang inisip kundi kumita ng pera. That's wrong. That is evil. From that time on, they did not come on the Sabbath. So I commanded the Levites that they should purify themselves and come as gatekeepers to sanctify the Sabbath day. For this also remember me, O God, and have compassion on me according to the greatness of your loving kindness. And then, si Jeremiah, okay, Prophet Jeremiah in uh, 17, it's about ano, commerce then. So wala nang ibang prohibition eh. Wala nang ibang prohibition. Siguro isipin mo, ay paano yung nag-gather ng sticks pang may, papuntahan po natin yon. Ibang kwento po yon. Okay? So, ang talagang rule lang na nakikita tayo sa Exodus, yung huwag kang magpaparikit ng apoy. At hindi yun ang intention talaga ng Panginoon. Yung nagpaparikit ka ng apoy, more than, ang purpose mo is more than sa personal consumption lang natin. Okay? So, thus says the Lord, Take heed for yourself and do not carry any load on the Sabbath day or bring anything in through the gates of the Jerusalem. You shall not bring load out of your houses on the Sabbath. Kunyari ikaw, negosyante ka, ilalabas mo yung mga, ano mo, yung mga kargamento mo, o yung mga panindamo, mo, ilalabas mo doon sa ano. Wag mong gagawin yan, sabi nga And do, not do any work, but keep the Sabbath day holy. As I commanded your forefathers, yet they did not listen or incline their ears, but stiff their neck necks in order not to listen or take correction." sa mga kapatid natin ano na ano mas maganda pati yung mga servants niyo kung hindi mas sila Kristiyano wag silang magalap anything i, ano niyo uh, totally yung ating movement ng commerce pati pag Sunday magrest pahinga in obedience to our God okay so eto ang warning ng, ni, ni, Jeremiah ng Panginoon kay Jeremiah it will come about if you listen attentively to me declares the Lord to bring no loads to bring no load in through the gate of this city in the city on the Sabbath day, but to keep the Sabbath day holy by doing no work on it, then there will come in through the gate of the city kings and princes sitting on the throne of David, riding in chariots and uh, horses and. they and their princes and men of Judah and the inhabitants of Jerusalem and this city will be inhabited forever. Uh, they will come in from the cities of Judah and from the environs of Jerusalem, from the land of Benjamin, from, from the lowland and from the hill country, from Negev, bringing burnt offerings, sacrifices, grain offerings. So, ibig sabihin, kapag minahal ninyo ang sabat ng Panginoon, and then, patuloy kayong mamumuhay sa kapayapaan, magre-raise ang Panginoon ng mga princess, yung mga nobles ninyo, ay makikita ninyo na talagang magiging maayos ang government within your country. But, but if you do not listen to me and do not keep my Sabbath day holy by not carrying any load and coming into the gates of Jerusalem on the Sabbath, then I will kindle a fire in its gate and it will devour the palaces of Jerusalem and cannot be quenched tatalakayin natin yan next week. Kaya nga sabi ko sa inyo kayo na yung kung titignan ninyo, sa atin wala na yung, yung death penalty. Ano? Pero ang mga nations na walang Diyos, still, nandoon pa rin ang ano, imposition ng Panginoon ng death penalty. At mas maintindihan natin yan as we read the scriptures, pabasahin ko sa inyo. Now, while the sons of Israel were in the wilderness, they found man gathering wood on the Sabbath. So, ibang, ibang kwento ito. Ito lang yung dalawang instances sa Old Testament, sa, sa Pentateuch, na merong law about na specific about sa ano, yung fire at saka ito. Pero ito ay iba ang kwento nito. Okay. So may nakita sila isang tao na nungunguhan ng sticks na panggatong. Parang kung tinilagay mo naman sa niyon. Ano man kasalanan nanguha lang ng panggatong ano man masama doon no it's not it's not as simple as that okay so and then nilag uh, inano muna nila uh, under custody and then tinanong nila ang Panginoon kung ano ang parusa ang hatol na parusa and then the Lord said to Moses the man shall surely be put to death as penalty of Sabbath violation All the congregation shall stone him with stones outside the camp. So all the congregation brought him outside the camp and stoned him to death with stones just as the Lord had commanded Moses. So ano po ba talaga ang offense nito? Ito pong taong ito is in total defiance against God. Kung babasahin niyo yung context nito yung Jotron ay yung Numbers chapter 15 yung nauna, naunang mga uh, uh, utos, pinag-uusapan doon about intentional sin at saka unintentional sin. Pag unintentional yung kasalanan mo, merong atonement. Okay? Iyon po yung pinag-uusapan doon. Pero, kapag intentional, intentional ang kasalanan, ito po ay uh, numbers 15, verse 30 to 31 yung ng gatong ay verse 32 hanggang 36. So, magkasunod lang sila. So, ito po yung huling-huling batas na binigay. But if the person who does anything defiantly, voluntarily, willingly, whether he is a native Jew or an alien or pagan, that one is blaspheming the Lord. And that person shall be cut off from among his people because he has despised the word of the Lord and has broken his commandment and that person shall be completely cut off and his guilt will be upon him. Nakakatakot 'yo na, no. Yung alam niyo ba yung binato siya doon sa outside the camp? Ibig sabihin cut off siya from among the people of God. And then Uh, ang sabi ng Panginoon, mamamatay siya, yung guilt niya, daladala -dala niya. Alam niyo ba isa sa ginawa ng Panginoon sa atin? Hindi lang naman pinatawad ng Diyos yung kasalanan natin. Eh. Isa sa ginawa ng Panginoong Yesus, isa sa mga benefit ng gospel, ay yung guilt natin ay sinetal ng Panginoon once and for all. Sa case nito ng Sabbath Violator, ang guilt niya manatili sa kanya, sa kanyang kamatayan. Alam niyo na kung ano ibig sabihin yan. It is a serious offense. That is the attitude of undermining the law of God. Huwag ninyong mamaliitin ang kasalanan ito. Huwag ninyong ipapasok sa inyong isipan na hindi naman siguro ganyang kalupit ang Diyos. Hindi naman siguro, naiintindihan naman niya siguro ang ko. Minsan may mga reasons tayo kung bakit tayo lumiliban pag Sunday. Pero yung reason ba, kapatid, valid siya talaga sa Panginoon? Just between you and your God. Kasi tatandaan niyo ha, kapag ikaw ay nagkasala ka sa Panginoon in private, wala nakakakita. Alam nyo ba ang tanging audience nyo dyan? Si God na lang. It doesn't mean na hindi alam ng Diyos yun. Your immediate, your only audience, your only witness in committing your sin is God Himself. Okay? So ngayon, um, kaya nga mga kapatid, ano, valid ba yung mga reasons natin? Kunyari, eh kasi may outing kami. Okay. Meron kaming reunion eh. Okay. Kasi nakaset kami pa pumuntang Boracay. Eh. Okay. Tanungin mo, just between you and your God, is it valid? Or it is a sabat breaking? Hindi ko po, hindi, hindi ko po inahadlangan ang inyong kaligayahan, ah. Hindi ko po kayo nihadlangan na lumigaya. Ngayon, uh, kailan kasi wala na akong time. Ako, nakailang slides pa lang ako. Nasa sa middle pa lang ako ng aking mga slides. Anyway, next week, tutuloy natin ito. nandito uh, pa lang tayo sa may violation ng sabat. Kung itutuloy ko pa kasi, may mga ma mahalaga kasi akong mga didiscuss sa inyo, gaano ka-importante yung, ano, yung sabat. In order for us to understand kung ano yung rest o yung Sabbath rest you have first to understand what is the nature of work kasi rito work versus rest ang pinag-uusapan If you do not have the right view of the work that God has given us Ibig sabihin, distorted ang iyong knowledge about your God na nagbigay sa iyo ng trabaho. And you will never understand rest kung hindi mo alam ang totoong nature ng work. Kaya pag-aaralan natin yung theology of work. Kasi si God ang na nagbigay niyan. Okay? So hindi na natin mararating yun ngayon kasi kulang na pero ah eto na lang. Uh, dito tayo mag ano mag entire sa ilang few slides. So I led them out of the land of Egypt and brought them into the wilderness. I gave them my statutes and known to them my rules by which if a person does them and he shall live. Moreover, I gave them my Sabbath as a sign between me and them and that they might know that I am the Lord who sanctifies them. Ito si Prophet Isikil na po ito ha iisa ang word ng panginoon ang sabbath ay binigay ng panginoon as a sign so that we may know that it God our God is sanctifying us he is very serious about our sanctification okay but however the house of israel rebelled against me in the wilderness they did not walk in my statutes but rejected my rules so nakita nyo, no if you profane the sabbath you are rejecting the rule of god you are rejecting the law of life. Kasi ang Sabbath is a principle of life pa, eh? Okay? By which a person does them, he shall live, and my Sabbath have greatly profaned. Then I said, I would pour out my wrath upon them in the wilderness to make a full end of them. Full end. <coughs> but, I acted for the sake of my name, and that it should not be profaned in the sight of many nations in whose sight i had brought them out moreover i swore to them in the wilderness that i would not bring them into the land which i have given them a land flowing with milk and honey and most the most glorious of all lands because they rejected my rules and did not walk in my statutes and profane my sabbaths for their hearts went after the idols Nevertheless, my eyes spared them, and I did not destroy them, or make a full end of them in the wilderness. Grabe pala, no? Pwede palang gawin ng Diyos yun yung make a full end. Talagang kakalusin na, tatapusin na ng Diyos, wala na total annihilation. Pwede palang gawin ng Diyos yun. He has all the right. Pero, hindi ginawa ng Diyos yun eh. Because He's a merciful God. And I said to their children in the wilderness, Do not walk in the statutes of your father, nor keep their rules, nor defile yourselves with your idols. I am the Lord your God. Walk in my statutes and be careful to obey my rules, and keep my Sabbaths holy, that they may be a sign between me and you, and that you may know that I am the Lord your God. Okay? And then, but the children of Israel rebelled against me, they did not walk. In my statutes and were not careful to obey my rules, by which a person does them he shall live. They profaned my Sabbath, then then I said, I will pour out my wrath upon them and spend my anger against them in the wilderness. But I withheld my hand and acted for the sake of my name, that it should not be profane in the sight of the nations, in whose sight I had brought them out. Moreover I swore to them in the wilderness that I would scatter them from among the nations and disperse them through the countries because they had not obeyed my rules but have rejected my statutes and profaned my Sabbath in the eyes where set for their fathers idols. So ngayon what is the bottom line ng lahat ng ito? Ano ang implications ng at ng Sabbath? You are um, it affects everything sa iyong relasyon sa Panginoon. Okay? Ang Sabbath violation is a defiance of God's rule sa atin. Ang Sabbath violation is profaning that holy day, that unique day, that special day that God set for us to be sanctified where God blessed us, bless us as His holy people. Okay? So dito na po ako magtatapos. Kasi, ang haba ko pa. Nasa, nine, nasa slides 19 pa lang ako, eh 27 itong nai-prepare ko. Anyway, marami pa rin tatalakayin about Sabbath. So, uh, thank you for your endurance. Uh, thank you po sa inyong pakikian. Pwede nyo po akong kurutin mamaya after the service. Tatayo po ako dyan sa labas. Uh, sorry po uli. Okay tayo pong lahat ito mayo. <coughs> Hallelujah. Panginoon, your word is holy. They are true. They are righteous altogether. Even, O Lord, when you act in your judgment, they are, they are all righteous. They are holy. They are just, O God. Sapagkat ikaw ang Diyos na matuwid at ikaw ang, nag, ikaw ang may likha ng lahat ng bagay at ang iyong judgment does not contrary is not does not contradict o Lord God your holiness or your love bagkus Panginoon sa amin na mga hinirang mo ay lalo mong naipakita kung gaano kalawak ang pag-ibig mo sa amin that despite we we break your rules o Lord over us to govern our lives o Lord despite of many transgressions we have committed against you Yet, your love, O Lord, stands, O Lord, sa amin. Patuloy mo kami pinasan as your holy people. Pinatawad mo kami, nilinis mo kami, and over and over again, you have given us the opportunity to undo lahat ng evil na ginagawa namin. To refrain, O Lord God, to refrain us na magpatuloy kami, Panginoon, sa pagsalangsang ng iyong mga kautosan. Tinuruan mo kami matakot sa iyo. Binuksan mo ang tenga namin upang makapakinig kami ng iyong mga salita. Lord, this day, tumatayo kami as one church, O Lord God. Lord, forgive our sins. Patawarin mo po ang mga pagsalangsang namin sa iyong, sa iyong sabat, Panginoon. Because of our ignorance and because of our stubbornness. But now, O Lord, may your grace, O Lord, be upon us. May the light of your countenance be upon us, O Lord, and give us peace before you. And Lord, cleanse us with hyssop. Cleanse us thoroughly, O Lord God. Remove every uh, trace of guilt in our hearts. And Lord, allow us to prosper in time. Allow us to advance in this life. Because you are the Lord over time, you are the Lord over life. We worship you, O God, and help us to understand your Sabbath in the succeeding Sundays, O Lord. We worship you, O Lord, in Jesus name. Amen.) <laughs>